Senador na ilegal at unconstitutional ang desisyon ng Bicameral Conference Committee na hindi naglaan ng pondo para sa subsidy ng Philippine Health Insurance Corporation. Babala ni Senator Christopher Bongo na chairman ng Senate Committee on Health, mga may hirap na pasyente ang tatamaan sa desisyon ng mga senador at kongresista. Dapat anyang magsilbing wake-up call ang nangyari ng manalasa ang COVID-19 pandemic kaya dapat mag-invest ang pamahalaan sa sektor ng kalusugan kabilang na ang PhilHealth. Paalala ni Go sa Republic Act 11223 o Universal Healthcare Law na kasaad na dapat may ilaang pondo sa ilalim ng tao ng budget bilang subsidy sa PhilHealth para tulungan ang mga pasyenteng may at walang pambayad sa mga ospital. Kung ano ang budget na nawala sa PhilHealth, dapat sana ay mapunta sana sa health. Ang budget ng health dapat para sa health. Hindi ko alam kung saan napunta ang 74 billion na dapat sana para sa PhilHealth at para sa health. Kung may tinanggal na budget sa PhilHealth, dapat kulang. Kung may tinanggal na budget sa PhilHealth dahil kulang ang benepisyo na binibigay nito, dapat sa health programs din po ilagay ito. Dapat hindi po sa iba aabot pa sa 600 billion pesos ang reserve fund ng PhilHealth dahilan kay hindi ito binigyan ng subsidy ng Kongreso sa ilalim ng 2025 national budget. Sa isinumiting national expenditure program ng Malacanang sa Kongreso, naglaan ito ng 74 billion na subsidy sa PhilHealth pero zero ang inaprubahan ng Kamara at Senado. Tutol rin si Sen. Risa Ontiveros sa ginawa ng mga kapwa mambabatas dahil hindi anya maaring gamitin para sa premium payment ng mga indirect contributors ang reserve fund ng PhilHealth. Tulad kasi anya ito sa si emergency fund na maaring gamitin para sa mga future obligations. Sa halip anya na tanggalan ng subsidy, dapat turuan ng PhilHealth na iwasto ang kanilang kapalpakan pero hindi dapat maperwiso ang mga miyembro. Depensa naman ni Senate President Francis Escudero ang pagkakaroon ng reserve fund ng PhilHealth ay patunay na hindi nila ginawa ang mandato na bigyan ng benepisyong pangkalusugan ang mga kababayan. Sabi ni Escudero dahil sa kapalbakan ng PhilHealth, gumawa ng programa ang Department of Health sa pamagitan ng Medical Assistance for Indigent Patients o ang MAIP. Nakasaad rin niya sa UHC law na mandato ng PhilHealth ang zero o no balance billing pero hindi ito sinusunod ng PhilHealth. Dahil nga yung limang daan, sobra-sobra, kaya sinubukan bawasan, binalik ng Korte Suprema yung ilan at pinagbawal na. Pero mula sa limang daan, bumaba ng apat at apat na pu? Sa ngayon, anim na raang bilyon muli yun. Dadagdagan pa natin uli ng 74. Para sa ano, eh, hindi naman dinadagdagan yung benepisyo. Sa totoo lang, nasa charter ng PhilHealth na pwede nilang gastusin ang kanilang pondo para sa coverage, universal coverage ng PhilHealth. Ang mangyayari po lamang dito, mula sa isang bulsa ng PhilHealth chargeable sa reserve fund nila, ililipat sa kabilang bulsa na hindi naman nila ginagastos pa rin para sa benepisyo ng mga miyembro nila. Sabi ni Senator Cynthia Villar, maari namang dumulog sa Korte Suprema ang PhilHealth kung sa tingin nito ay naagrabyado sa ginawa ng Kongreso. Di magdedemanda sila. Kung unconstitutional ako kasi bakit na may naisa uli sa gobyerno eh kung wala silang pera? Di ba may sa uli sa gobyerno? Paano naisa uli yun? Eh di idemanda nila. Dapat naman na ma-demanda rin ng PhilHealth kasi eh, hindi naman matulungin. May Oh, yun. Yun na. Hmm. Ayan na mga taong bayan. Kawawa na talaga kayo sa next year 2025. Ayun na. Ah, habulin nyo na ang PhilHealth. Ngayon, ang Kongres at ang Senado, ang Senado, pinag-zero budget na, hindi na binigyan ng budget ang PhilHealth sa 2025. Dahil nga, marami naman palang pundo ang PhilHealth, pero hindi nilag tinupad, ginawa ah, ang binipisyo ah, na <clears throat> mapunta sa mga membro. Yan ang problema ng PhilHealth. Kaya, hindi na nila binigyan ng budget, pinagsero subsidy na sa 2025. Pero sa ginawa nila nito ng Senado at ginawa ng Kongreso, na binigyan ng zero budget ang PhilHealth sa 2025, ang maaapektuhan ay ang mga ordinaryong Pilipino. Ha? Ah? Marami pa namang mga masakitin sa Pilipinas. Mm. Marami pa namang mga unhealthy Pilipino sa Pilipinas. Ha? Ah? Yan ang problema. Dahil kayo, PhilHealth, mga inotel din kayo. Yung mga director dyan sa PhilHealth, mag-resign na kayo. Wala naman kayong mga, wala naman pala kayong ginawang maayos na para sa kapakanan ng mga ordinaryong miyembro ng PhilHealth. Huh? Ha? Tingnan nyo sa ginawa ninyo sa 89 billion na pera. Pinag-transfer nyo, binigay nyo balik sa kay Bangag, sa gobyerno. Ah, kundi ba kayo mga tarantado? May pira na kayo, ah, binalik nyo, sumunod kayo sa utos ng Office of the President na ilagay doon ang pera ng PhilHealth, ang 89 billion. Ah, bakit kayo sumunod? PhilHealth kayo, kayo dapat ang Bahala sa pundo, sana binigyan nyo ng maraming binipisyo ang mga membro. Ginamit nyo yung pira. Pero anong ginawa nyo? Tinago nyo yung pundo ng pundo, tapos hindi nyo pinaglaan sa mga membro. Kaya ngayon, binigyan kayo ng leksyon ng mga senador at kongreso. Ah, sabi pa nga ni, at, ni Grace Poe, bigyan kayo ng leksyon. Dahil mayroon naman pala kayong maraming pundo, may 600 billion pa daw kayong pundo. Saan napunta ang pera ng 600 billion? Ah? Tapos kung tutuusin, marami pa pala kayong mga utang sa mga hospital na hindi niyo binayad, binay, binayaran. Tingnan nyo kung gaano katarantado dapat ang si Bakin dyan, yung director dyan sa PhilHealth, tanggalin yan. Yung mga director dyan, palitan yan. Yung sa PhilHealth, ikaw ba nga, Marcos Jr., at ah, tutukan mo itong PhilHealth, kupal ka. Maraming mga may sakit na mga Pilipino pa naman, masakitin pa naman dahil nga mga unhealthy minsan yung ibang kinakain kumakain lang ng tuyo, kanin, ano ba namang health, ano yung makukuha dyan? Ano ba namang sustansyang makukuha dyan sa mga bulad, ginamos, noodles? ah, huh? Kaya maraming may sakit na mga Pilipino. Tapos ganito ang ginagawa ng PhilHealth. Hindi tinutulong ang pera. May pundo pala silang malaki. Sabi pa nga ni, ni Senator Grispo, may 600 billion ang PhilHealth. Saan napunta ang pera? Hindi binigay sa mga membro. Yung 89 billion na tina, pinatransfer ng Office of the President sa kanila. Ha? Ano nang nangyari doon sa pera na yun na 89 billion? Nasaan na yun? Nasa kamay na ng kamay na ng kawatan yun. Saan na napunta yun? Yan ang problema kayo kasi na yupak kayong PhilHealth kayo, mapapahamak ang mga ordinaryong Pilipino sa ginagawa ninyo dito, mga nayupak kayo. Wala kayong kwinta dyan, mga nakaupo na mga director dyan sa PhilHealth. Magsilayas na kayong kakapal ng mukha ninyo. Nilagay kayo dyan para makatutok sa mga ordinaryong Pilipino. Ah, yung pira dyan, gamitin sana ninyo, ipamimigay sana ninyo kung ano-anong mga binipisyo para naman na hindi mahihirapan ang mga mahihirap. Ah, lalo na yung may mga sakit, nahihirapan silang makabili ng mga gamot. Mga putang ina ninyo. Ah, pill Kayong mga director dyan, lumayas kayong mga hinayupak kayo. Kayo ang problema dyan. Ah, kaya hindi na nagbigay ng budget ang Senado at Kongreso sa 2025. Pero hindi nyo alam din na ang maaapektuhan nito ay ang mga ordinaryong Pilipino na umaasa sa mga subsidy ng PhilHealth. Umaasa na magkaroon sila ng zero na bayaran sa ah, hospital. Pero itong hinayupak ng mga PhilHealth na to, mga walang kwinta. Tangina kayo. Hindi talaga nyo iniisip ang mga kapakanan ng mga ordinaryong Pilipino. Ha? Yung pira dyan na pundo sa PhilHealth, pinapatulog ninyo E eh, kung saan-saan ninyo dinadalang bulsa. Ngayon, sino ang kawawa? Kawawa ang mga ordinaryong Pilipino. 89 billion pumayag kayo PhilHealth kupal kayo pina-transfer sa Office of the President. Ngayon ano na ang balita noon nang nangyayari sa 89 billion na para sana yun sa kapakanan ng mga subsidy sa ano sa mga mahihirap na nagpapahospital. Ngayon sabi na ko kay Senator Grace po 600 billion may pundo pala ang PhilHealth. Saan napunta ang pera? Kaya ngayon bigyan daw nila ng leksyon sa 2025 ang PhilHealth. Hindi na nila bigyan ng pundo. And dahil sa katarantaduhan ng mga PhilHealth na mga inotel, iyon, zero budget sa 2025 at kawawa ang mga ordinaryong Pilipino. Kayong mga kayong mga <clears throat> ano, nag-contributors, mga contributors ng PhilHealth, i-stop nyo na yung pag-contribute ninyo. I-withdraw nyo na yung mga na-contribute ninyong hinayupak itong PhilHealth dahil wala namang ginawa. Oh, wala namang mga, marami pa nga pala silang utang daw sa mga hospital. Ilang bilyon pa. Ha? Ah? Tapos, Diyos ko po, nakawawa kayo. Kawawa talaga kayo. Kaya itong gobyernong ito talagang kinakawawa talaga ang mga ordinaryong Pilipino. Kawawa kayo. Magkasakit kayo. Wala na kayong subsidy sa hospital. Wala na ano ang ano. Hindi na pinunduhan ng gobyerno ang PhilHealth. Dahil mga inutil, mga walang niya tarantado kasi kayo eh. Wala kayong utak eh. May pira ang PhilHealth. Hindi nyo ginawa ang kaayusan na para ipamimigay sa mga contributor, sa mga membro. Eh mga, sus na ko, nakakagigil talaga itong gobyernong ito. mag resign na kayo, mga direktor ng PhilHealth. Tang niyo ninyo, walang kapal ng mukha ninyo. Lumayas kayo dyan sa PhilHealth. Tang niyo ninyo, pinapahirapan ninyo ang mga ordinaryong Pilipino.